Naman talaga nakakatuwa, no? Gustong-gusto ko yan pag mga ganyang usapang takbuhan. Ay! Game ako dyan. Usapang takbuhan, usapang karerahan. Kung naasan ka man ngayon, feeling ko nagmamadali ka. Kaya mag-iingat sa biyahe, kuya, sir, manong, guwapings. Mahirap na kapag ka medyo nagmamadali. Pag nagmamadali, napapahamak. Kaya hinay-hinay lang. At ako ang iyo munang makakausap hanggang, eto, last na to. So, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratoni. Alina nga na pinag-uusapan natin since Black Friday sa US at alam kong marami kang kakilala na taga-US. Bigla ka magpaparamdam sa kanila, sabihin mo, uy, what if bilan mo ako ng sports watch? Kuya, sa mga nagtatanong kung ano ba tong sports watch na to, yan lang naman yung pwede mong i-invest sa sarili mo. Bukod sa natatrack niya ang iyong pagtulog, pangalawa rin dyan is syempre, natatrack niya yung mga kinakain mo. Pwede mo makita dyan yung mga calories burn, distance walk. Yan ang gusto ko sa'yo, nagbabagong buhay ka na. Tapos sa pangatlo rin dyan, isa sa mga pinakamahalaga, dyan mo rin makikita kung mataas ba ang heart rate mo. At kapag ka mataas ang heart rate mo, isa lang ang ibig sabihin niyan, nag-away kayo. Or baka high blood ka. Marami siyang health data na pwedeng-pwede mo agad makita. Very convenient. And again, sa mga nagtatanong kung anong ginagamit kong relo. Ang ginagamit ko po is yung Coros. This one is sports watch. At pwede rin naman kayo mag-invest dun sa mga mumurahin din. Kahit papaano, yung mga tipong tigwa 1.5, di ba? O, kanta ka muna ng Christmas jingle. And speaking of Christmas jingle, alam mo, sobrang excited kami na i-release tong Christmas jingle. First ever Christmas jingle ng Love Radio Manila. Kaya ilang tulog na lang. Nako, December 1, abangan nyo yan. Maririnig nyo kumanta lahat ng mga DJ ng Love Radio. Nako, first time, dinaig yung Love, Joy, Hope! Love, Joy, Hope! Anyway, ay, kakapagod. Feeling ko paus ako. Iniisip ko nga kung tatakbo ko mamaya o magpapahinga na muna ako. Or kakausapin ko yung mga kamag-anak ko sa US, sabihin ko, bilan ako na panibagong sports watch. What do you think? Anyway, kung nasan ka man ngayon, mag-iingat ka. Ingatan mo yung pasahero mo, kuya. Mamahalin yan. Mamahalin ang bag niyan. At mahal din niya ng pamilya niya. Ganon. Also, sa mga nagtatanong kung ano po ang aking Facebook, Instagram, TikTok threads, eto na. Diyos ko, ikaw pa ba? Ipagkait ko. Pwede niyo po akong i-check. It's Maratoni. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Okay. Anyway, susunod na po ang ating Spicy Opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Muli maraming salamat. Yeah! And happy Friday. Tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Metro's number one. Love Radio.